Hi everyone! This is my first floral night lamp. So, polished na. Nilagay ko na sa aking wooden base. Ayan. I use the dried fossilized rose. Medium to. Malaki pala yung medium. Kaya, medyo compress. Kasi maliit yung mold ko. And then, I use some leaves and flowers. Ayan. Dried din. So, we're gonna test this today. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga failed na ginawa ko. So, this is actually my third try. Ito yung una ko. Maraming bubbles. Ayan siya. Grabe. Struggle to the max sa bubbles. Hindi ko pa kasi alam yung technique. How to pour ng resin na ganon kadami. And then, the second try. Ayan. Pink naman. Pero kasi, ayan, marami ding bubbles at saka yung leaves mo nag-ano na sa may rose. So, hindi na makikita yung beauty ng rose. Ayan na siya. So, I tried to kasi mag-top coating sana ako. Ito yung kinalabasan. Nag-flow na siya. But anyways, ngayon, let us try this. Okay? Let's check if gagana yung aking lamp. Okay. And let's switch on. Yan. Yan siya. Mas maganda yata yung yung yellowish yung kulay ng lamp. Kasi yung binili ko is white. Let's take a peek. Ayan siya. Okay, so far I'm so happy kasi natapos ko na din. For so long na try, for so long na effort and time na inilaan ko dito. And this is it.